Dilagyan mo karga. Ako ang naglakuha. Daho, sana. Daho na to na eh. Aman to silupin na dai. Kato silupin ba nga kalit sa pan? Ay sa kung bagay suot ni sako pati yung to. Pero dito bigyan siya bungkan. Kato silupin nga. Sebelah bulan. Picture na to kay basic mabungkag gini dito nagabot. Harang tinibuong pa nagpakita na to mao na dito. Ito ba silupin mo to? Labhin sa to din. Magamit mo yung tulungan mo yun. Magamit po. Gabok na. Gabok na. Ayan na. Ang problema sa pag ano ibabag na to sa kan? Putla na lang na. Putlo na siguro, parang mubo lang. Kawayan? Oh. Daghan mga kuwayan na. Gamaga. Pagkatuan yung tangtangon, di ba ka maputol siguro? Ayaw, okay. Basi nung maputol, hinuna. Babang? Tuan, tupot na kami. Sok-sok, dinihan ni anak na ito. Matay, huwag mabungkag na ito. Kaya ang ginahan ng bata. Tingnan na, paano ito naman? Ang mga palit, ano yung maglipi, hindi ka matito. Bahala na, basta kayo. Balo man sila kabatuan. Kung anong kasamaan, kanili ano may itong putlan, dahil ito, ano naman itong sok-sok, suyo. Di ari lang tama siguro. Anong buko? Kaya hindi kaya. Anong dagko? Pila man nakabugday? Malo kay. Mapasok lang ang lechon lagi, daring likod. Amol-amol pa yung gamit ng kwan, blade. Huwag may blade yun. May pagkatumulti ka patong gikwan na. Di po ito masulod lagi dari. Anak niya? 15 kilo. Paa. Menyerah, petapuan sa. Okay ya.
legit ah. Sementi mau kita tang lemisa deh. Pudla, katawa, pudla kayak laruan. Kami naman man, hindi naman yung kita. Katawa pa, hindi katawa pa, pakatawa niyo ba? Quick. Tawa na. Si Papa. I-video po. Ay, ikon po. Isa na mag-click. Karena sedih makan klaro. Wait lang. Janji ng silos. Sendiri mantannya. Kan yang tadi dia oh. Ayah. Tabi po. MJ, kinaiyak mo ya. Chicken. Baboy. Ay, minggu na ilkuha na ay. Manok na, baka na baka. Baka ha? Hindi damo. Sige na, katawa ka na. Di baka yan. Maliit na. Baka yan, baka. Maliit na. Ay, namamit na. Kanta mo na kami happy birthday. Anak. Oke. Kana rin outro. Picture na bata isa din. Sige, picture muna kayo. Sige. Dito sulod mo tanan. Picture muna kayo, Ben. Magpinsan. Silos Janji. Ay, si Janjin. Sige, picture kayo. Siyang hawak ito po. Pa! Patayin pa? Oh! Ilaw! Picture? Kapila man. Tumot daw na. Gamay manalugay kayo. Ada kan masahupot. Hindi po naman po na ay. Pwede ko po siguro kita. Ako, man. Oo! Birasa ko ni gamay loy. Sisi na mo biyo. Bigat na. Ay, sorry. Ini awak mau kayak klaro nya pun bato. Ay, ang bagong ipon, wa kay natarong kuha. 1, 2, 3. Sige sa 1, 2, 3. Babay sa. Magpinsan. Sige na, para may remembrance kayo. Sana yung iba, yung anak mo. Ay, ito. Dugayan ni ko na. Para may laruan Dugayan lang hindi. kayo. Na, dia wala pa. Ano malaki na? Sige na, picture. Asa na yung Kuya, ito na mo gud. Alitay! Ah, si Lolo. Dito na, dito Oh, tabi ka nanay. Yara. Nana, tapan mo tatay. Kuya, sige. Smile. Taruhan na matay ka na. Dab.